my channel! We're in Laiya Coco Grove. Yes. The beach. So, nasa Laiya Coco Grove kami and thank you kay GA na nag-suggest nitong resort na to. Kakadating lang namin, past 5 na, actually magsi-6 na ata. Hanggang 6 lang yung beach, kailangan namin habulin para mapaglaro tong batang to ng sand. This is actually a wedding anniversary special. Oh, just lang. Hindi, ano namin to, late celebration of our wedding anniversary. Our family getaway. Yeah. so Plus family, first family getaway. And first beach natin for the very first time in 9 years. Ngayon lang kami nakapagdagat. Can you believe it? Kanina habang nasa biyahe kami, iniisip ko talaga yun eh. Sabi ko, ngayon lang pala kami nakapagdagat na, which is, yeah, ngayon nga lang. For the first time in forever. It's so fun! So yeah, we got married last April 13, 2013. It's a deep water. I'm doing pala. I was so scared. Sorry guys, bye! And so we celebrated our 5th wedding anniversary. And we're going to Ligo first. And bago to eat. So yung mga dagat nila dito sa Batangas is, as per government keme-keme route daw, is up until 6 PM lang. Siguro kasi for security purposes. Hey guys, so we're here in the poolside. Kasi gusto ni Shai sa pool, ayaw niya sa beach. Pero yun lang naman yung beach. So, ako hindi ako makapag-swim kasi today is my first day. Sucks. Sucks to be you. Sucks to be me. But yan, so far so good with Coco Grove. I like it. Maganda naman yung facilities nila and maganda yung beach. So, maganda yung view ko kanina umaga. Hey, we're here at the sea, Yes, so I decided to swim kasi di ba naman tumitigil naman yung menstruation pag nasa water. I know it's gross, pero kailangan ko talaga to. I need this! I really need this, you know? Guys, so we're getting ready to go home. Mag-aayos lang ako. Katapos ko lang maligo. Bakit ka lang kasi mamo? Mamaya ka na mag-playground. Tapos natatay mag-brush teeth. Yes. Kukunin mo yung bag. So first that I'm going to use, this is just a quick makeup look.
wala naman kasi ako masyadong dalang makeup. So, mostly skincare products ang dala ko. So, first is we're going to use the Happy Skin Time Reversing Serum. So, ito ay isang serum for our face. No, because it's not for you. You can have sunscreen later. This sunscreen for the hot day. Yeah, for the hot day. Okay, so once na na-absorb na nung skin yung serum, which is mabilis lang naman, ang next step is, I'm not always using this. This is the Biore UV Aqua Rich Watery Gel SPF 50 PA++++. Since nasa beach tayo, syempre kailangan natin ng sunscreen. Although, kailangan natin ng sunscreen lagi. The thing is, yung mga nilalagay ko sa mukha ko, usually may sunscreen na. Like, for example, my CC Cushion from Face Shop. So, yun. Kaya hindi ko na siya ginagamit. And, ano kasi siya eh, nagka-pimples ako ng last time na ginamit ko. So, not really sure if this will work so good with my skin. But anyways, I'm using it kasi wala yung cushion ko sa akin. Ang gusto ko dito is meron ng glow. Can you see that glow? Yes, pag nilagay mo siya, may glow na agad sa skin. So, lagyan na din natin yung katawan natin, di ba? So, after we put the sunscreen, at the same time, itong watery gel na to, mabilis din siyang i-absorb ng skin. Kaya gusto ko din siya. Gusto ko naman siya eh. Nagkakaroon lang ako ng talaga ng pimple last time. Maglalagay lang ako ng lip balm. The lip balm I'm using is Human Nature lip balm in the shade Flame Tree. I don't use powder masyado. Kasi pagpapawisan din ako. Next thing I'm going to use is the BLK Cosmetics All Day Lip and Cheek Watery Tint in the shade Cherry. This is what I usually use every day para sa aking blush. And you know, gusto mo ng face na kissed effect. I put it sa nose and then dito sa my cheeks na, ano ba to? Hindi ko alam kung anong area to eh. Pero dito sa may ilalim ng usual na pinaglalagyan ng concealer. So, dun lang siya ilalagay. Kasi yun yung usual na nagbo-burn. Bakit ako laging nawawala ng words? Yun yung usual na nagbo-burn pagka nasa sunburn. Yan. So, hindi naman ito eh. Usually ito lang. Yan. So, yun lang din yung lalagyan natin na tint. I love this tint pagdating sa face. Kaso, I don't really love it pagdating sa lips kasi ang bilis niyang matanggal. Unlike yung ibang tint na ginagamit ko, like, which is normally nasa bag ko. At hindi ko siya mahanap ngayon. So, ito yung usual tint na ginagamit ko sa lips. This is the Dancy Beauty Lip and Cheek Tint in the shade Lala. Medyo pinky siya. Pero, I have many shades na nasa bahay. Pero ito yung usual na dala ko kasi mas brighter yung shade. Pero, ito na rin nalagay natin dito. So, lip and cheek, L-E-A-P ba ang spelling ng lip mo? So, lip and cheek tint lang yung nilalagay ko sa dito. Sa face, sa cheeks and sa lip. Ano pang lip and cheek tint natin? Since you're in the beach, you can, or it's okay to put mascara on. Kapag pang Instagram photos lang ang gagawin mo at hindi ka magsusunod. Pero make sure na waterproof mascara yung gagamitin mo. And what I'm going to use today is the Maybelline, the Hyper Curl Volume Express Mousse. Parang ang pangalan. Ang tagal ko kasi hindi nakapag-vlog kaya parang hindi na ako marunong. Kahit di naman talaga ako marunong. So you have to make sure to put mascara pag sa mga pictures para
mukha kang awake. Sorry, dito ako nakatingin kasi nandito yung mirror. Mamaya papakita ko sa inyo kung ano yung ginamit kong stand. Paano pala kami nakapunta dito sa Laiya? So, what you knew, just a background story. Galing kaming Molino. So, from Molino, nagpunta kami ng Alabang South Station. Doon kami sumakay ng papuntang Lipa na bus. Pagbaba namin ng bus, sumakay kami ng papuntang San Juan na jeep. Pagbaba ng San Juan, Palengke, sumakay kami ng tricycle papunta dito. Pwede daw jeep, parang 45 pesos ata. Pwede din namang tricycle, special, so 300 pesos. 45 pesos ang isa pag jeep. So, yun. Nag-tricycle kami kasi sobrang pagod na kami. Gusto na namin dumire-diretso. And yung tricycle kasi ipapasok ka talaga din sa mismong reception area. Nakalangoy ako, di ba? Masaya. Nakalangoy ako para sa pool and sa beach. Ang sarap. At ang galing-galing ko kasi lumangoy ako ng hindi nagsasunblock. Pagising ko kasi, naghilamos lang ako, nag-move, tapos dumiretso na ako sa beach. Para makita yung pink sky na pinakita ko sa inyo kanina. Kung gusto niyo ng extra highlight is the best way to go! Using every time is the Jade Cat Triple Crown Baked Shadow in the shade Dulce de Leche. So, mix lang. Tapos, lagyan mo dun sa highest points ng iyong cheekbones. So, blend mo lang. So, if you can notice, wala tayong ginamit na brush dito except dun, of course, sa brush ng mascara. This is a makeup look na beach makeup look without brush. Oh, very natural lang naman dito. Natural na glowy. Hindi ko nga sa glowy. Pansin niyo ba? Hindi ako masyado nagkikilay din kasi makapal yung kilay ko eh. And napathread ko naman na siya so maayos siya tignan. Kaya hindi ako masyado nagkikilay. And there you go! This is my beach makeup look. And I hope you guys enjoy it. Later, mag-check out na kami. Mag-ayos muna ako ng mga damit namin. And I'll see you later. Pala yung ginamit kong, ayan yung mirror. Tapos ito yung ginamit kong patungan. So ito yung Happy Skin moisturizer and then speaker ng hubby ko. Ginagamit ko lang ito paggabi kasi medyo thick foundation siya. So medyo thick moisturizer siya. So yan. So, nakapag-check out na kami and ito yung tsura ng makeup look na ginawa ko kanina. Grabe yung highlight. Paata na blend. Pero grabe yung pila sa lunch. Yan. See? Ang dugit na naman po niya. Sticky. And yes, so we're leaving. Goodbye. Gusto na si Mami doon eh. So, ayun yung beach. Kita nyo ba? There. And medyo mataas na yung dagat ngayon. Sayang di na namin naabutan because we need to go. I have work tomorrow. And yeah, I hope you guys like this video. Please subscribe if you haven't.